top 10 construction companies to work for in the Philippines. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So, marami nagtatanong sa akin, Coach, isa akong engineer, architect, or electrical, mechanical engineer. Ano ang magandang company na salihan this 2023? Ang data natin or ang research natin ay base sa last year's data of 2022 and below. So, without further ado, ang number 10th company na magandang pagtrabuhan sa construction industry ay ang Monolith Construction and Development Corporation. It was founded in year 1990. Ang sweldo ng kanilang mga civil engineer na nag-uumpisa sa 19,000 per month, ang architect 18,000 per month, ang kanilang CAD technician around 19,000 per month, environmental engineer 17,000 per month, office clerk 13,000 per month, QS or quantity surveyor nasa 18,000 per month. And number 9 sa construction companies is MDC Build Plus Incorporated. Ang kanilang sweldo sa kanilang mga nag-a-apply ay around nasa assistant quantity surveyor nasa 19,000 per month, QA/QC engineer 20 to 25,000 per month, surveyor nasa 26,000 to 35,000 per month. Meron din sila mga hinanap ng mga field engineer, planning and controlling engineer, field architect. So, yan ho ang number 9. And number 8 construction company is Datem Incorporated. Ang Datem Incorporated ay nag-hire ng mga senior planning engineer with around 32 to 41,000 per month. QA/QC architect, site architect, quantity surveyor, formworks designer, equipment supervisor, lahat yan ho hinahanap nila just in case interesado kayo mag-apply. And number 7 is DDT Construct, no? So sa DDT Construct, yan ang number 7 was founded in year 1998 at ang mga hinahanap diyan mga QA/QC engineer, quantity surveyor, labor relations officer, purchasing staff, CAD operators ng mga precast. And sa number 6 construction company is Atlantic Gulf and Pacific Company of Manila Incorporated. Ito medyo matagal na to, since 1958 ho to. At mga hinahanap dyan ay mga quality assurance engineer, mga civil engineer, quantity surveyor, architect, and planning engineer. Okay, number 5 naman is Santa Clara International Corporation, which was founded in 1976. Ang mga hinahanap ho dyan ay mga quantity surveyor na around 25,000 per month, mga purchaser na around 22,000 per month, mga project supervisor na mga 34,000 per month, mga document controller around 19,000 per month, or mga project accountant na 23,000 per month. And number 4 would be Makati Development Corporation, founded in 1974. Ang kanilang mga hinahanap ay mga QA/QC engineer na around 20 to 25,000 per month, ang mga quantity surveyor na around 20 to 25,000 per month, mga field architect na 24 to 27,000 per month, mga field engineer na electrical 19 to 25,000 per month. And number 3 would be EEI Corporation. Since 1931 ang kanilang founding day, no? So mga hinahanap nila mga civil engineer with around 25,000 per month, quantity control inspector for 34,000 per month, mga cost engineer nasa 16,000 per month, mga safety officer na nasa around 22,000 per month. Number 2 would be DM Consunhi Incorporated or DMCI, founded in 1954. Ang mga hinahanap nila mga engineers na around 27,000 per month, mga quality assurance engineer around 33,000 per month, mga operator at 18,000 per month, mga surveyors at 24,000 per month, mga safety officer na around 25,000 per month, mga quantity surveyor at around 35,000 per month. And ang number 1 na construction company na magandang salihan sa Pilipinas would be Megawide Construction Corporation, founded in 1997. Ang mga hinahanap nila from carpenters, 12,000 per month, architect, 23,000 per month, electrical engineers, 23,000 per month,
CAD technician, 21,000 per month. And planning engineer, 26,000 per month. Controls engineer, 18,000 per month. So yun ho ang top 10 construction companies na magandang salihan dito sa Pilipinas kung ikaw ho ay naghahanap ng career sa construction industry. So ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan. Ng bayan.